Going live. Ayun. Thank God, it's Friday. Alas 12:07. 12:07. Medyo late tayo, 12:07. Ma'am, sir. Mangantayo. Mangantayo, mangantayo, mangantaon. Mangantamon. Mangan kaon, mga unta. Let's eat. Kain po tayo. At ayun, bon appetito. No? Tabi masyu, sick fan. Ang dami na nating nalalaman ha. Friday na naman. At alas 12 na naman po, ma'am sir. Nandito na naman po tayo sa ating segment. Tanghalian, tuwing tanghalian, alas 12 ng tanghali. Sabayan niyo po ulit ako mangan. Mangan tayo, antoy sirayo, antoy sirayo. Antoy sirayutan, ma'am sir. Anong pong ulam? Hello, Sir Roderick Tantok. Ayun, ang ating mga kan. Mayroon po tayong mga viewers. Marami pong salamat. Sabayan niyo po ulit ako nitong lunch. O, diba? Medyo energetic tayo ngayon. Today's Friday. Alam niyo naman, pag Friday, di ba? Susunod dyan, Sabado. Wala lang. Ngayon, natawa lang tayo. Ang ulam po natin ngayon, ano pong ulam niyo dyan? Ano pong ulam niyo? Ang ulam po natin ngayon is balatong. Hindi to tagnawa, no? Balatong na may ampalaya leaves at siyempre ang sahog ay pork. O, di ba? Sarap ang baboy. Anong ulam niyo po? Siyempre, nilagyan din ni Mrs. ng chili garlic oil. Ito. Pakita ko. Ayan, ampalaya. At siyempre, medyo maraming rice. Ayun. O sabi, hello, Mamela. Ayun, mangan tayo. Sir Kenneth, ayan, mga estudyante ko ng mga to, Mangan tayo, eat well po, sir, salamat. Mangan tayo, anong ulam niyo po dyan? Mangan tao. Ayun, so, as usual, episode 9 na po ulit tayo, Episode 9, Friday. Today is Friday. Thank God it's Friday. Ayan, dito na naman po tayo sa school. Sir Alfred, anong ulam? Ayun. Mangan tayo, Sir Alfred. Hi, Auntie Insan. Lourdes, kumusta po dyan sa Manila? Mangan tayo, anong ulam? Ayun, si Insan Laster. Ayun, nice Laster. Ayun, mga kamag-anak ko, karamihan din ang talagang viewers, followers natin. Marami pong salamat. Inom po muna tayo ulit. Ang bilis ng araw, Imagine, Friday na ulit. Parehas ta sira, balatong tan pritong dilis. Masamsami tay pritong dilis. Sana all my dilis. Ayan, Sir Mark Anthony Kagawan. Itong si Sir Mark, Ito si Sir Mark. Ito si Sir Mark Anthony. Ayan, Panangan Badong. Ayun, shout out dyan kay Sir Mark Anthony Kagawan, Kakain, mangan tayo. Antoy sira, Sir Mark. Antoy sira, anong ulam? Balatong ang ulam. Makapabiri-biri. 1,000 stars sent. Thank you very much, Sir Mark. Sana all. Sana all my stars. Ayun. Shout out po tayo dyan sa may mga marunong mag-share ng stars. Ayun, lechon kawali. Basta lechon na pinrito sa kawali o lechon kawali. Kawali yung nilechon, Sir Mark. Pangit ng tawa. Ayun, dapat ang tawa ko. Ayun. Ibahin natin yung tawa. Ibalik natin yung dati nating tawa na. Hello, Uncle Frank. Tabi Mashu dyan sa Japan. Kumusta po kayo dyan? Kumusta tanong Japan? Panangugto lalamat. Panangugto. Sa isirak natan. Balatong yawalay chili garlic. Ayan, Chili garlic. Balatong. Antoy sirayo. Ayos labat kanakan. Wala kami kuryente. Ay! Ala, kawawan, mangantayon amin. Ala, kawawa naman yan. Ala, halaw, Mama Ivy, mangantayo, antoy sirayo, panangugtula naman, tuwing tanghalian. So, pa-like, pa-follow, pa-share na rin para umabot tayo ng mula pari hanggang hulo. Di ba? Parang Itbulaga ba? Kaya mangantayo, Mangantayo, pa-share, Jamestown Bintayan, Advisors Corner. Ang ating page sa Facebook, Dahil isa po tayong Sun Life Financial Advisor, Tayong mga financial advisor nagbibigay po ng
Ayan, ng inyong magandang hinaharap, ano, yung mabibigyan namin kayo ng programa o matutulungan namin kayo kung paano pagandahan ang future, ano, brighter future. Sun Life po tayo, nasa Sun Life po tayo. Saan man kayo sa Pilipinas, pwede ko po kayo i-cater. So ako po bilang isang financial advisor. Ayun, Advisors Corner, ano, hashtag. Hello Ma'am Jessil, ano? At sa YouTube, ano, YouTube live din po tayo sa teacher ko 'yan. Subscribe, ano, like and share. At siyempre online talipapa sa TikTok. Yung kay Mrs. Ella Colinsya, at yung kay Grandma, no, Felicidad Bintayan sa YouTube, ano. Salamat. Nagpapasalamat sa Lola at maraming viewers daw. Wow, salamat na po at sinishare mo ako ang aking YouTube, sabi ni Lola sa akin. Ayun, nakakatuwa, no. Tuwan-tuwa si Lola, no, dahil sa inyo, Ma'am Sir, no. Patuloy po nating i-share, suportahan po natin ang bawat isa, no. YouTube, teacher ko 'yan at Felicidad Bintayan, ayun. Online talipapa sa TikTok, Ella Colin Shop, ano? Bisita po kayo, bili-bili naman. Ayun. Tapos dito sa Facebook, Jamestown Bintayan, pa-follow na rin po, follow, share, and like. At the same time, Advisors Corner, no? Insurance, life insurance, pag insured ka, sigurado ka. Ayan. Hello, Ma'am Giselle. Antoy sira yutan, mangantayo. Ayan. Sir, taong kamuta la. Manununutak. Nag-iisip ako, anong maganda nating gawin, ano? Sa Monday, may naisip akong sorpresa, no? Gulat si mami ko, sabi ko sa kanya, tungkatso sa tawag mi, carnia fry. Uy, o tinan nyo, may natutunan na naman tayo kay Uncle ko Frank from Japan, tungkatso. Parang pork chop yan, Uncle Frank. Oh, pork chop dyan, kasi carnia fry. Deep fry, parang pork chop tayo dyan mo, no? Parang pork chop, tungkatso. No? Ayan, tabi masyo. Ayan, carnia fry. Parang yan, parang pork chop. Masarap yan pag pork chop. Kasi karne. Yummy. Hello, Ma'am Sharon. Auntie Sira. Mangan tayo. Hapon, nakausap kami nila Sir G, si Sir German, yung kasamahan namin sa kwan po, recorder si Ma'am B, ano, sa naming head teacher. Natutuwa sila sa ating kwan, mangan tayo. Ayun, on. Ayan, pork chop manaya, Uncle Frank. Masamsamit. Partneran nyo yung pork chop, egg, kantutan na may vegetables. Ay, Ma'am Julian, ayun, Julian Jan. Hello, Ma'am, mangan tayo. Mm. Alam nyo ba itong munggo? Wala rin to, no? Masarap itong ampalaya leaves, isa sa mga favorite ko. Sino mga bata ang hindi kumakain dyan ng ampalaya leaves? Classmate Emily. Kumusta dyan sa Manila? Mangan tayo. Anong ulam? Anong sira? Thank you very much. Ang dami natin ayun, tayo sa bawat segment natin, no? Same, balatong, lo. Talora tayo la. Tatlo na po kaming may ulam na balatong ngayong Friday. Paghahanda para sa weekend. Dahil sa weekend, sigurado bulalo, nilaga, yung mga ganun na sarap na ulam, ano? O family day, pag weekend. Ayan, o kayo kakain sa labas, no? Ayan. Ano man ang ulam po natin dyan, naabutan man tayo sa daan, mangan tayo, sabay-sabay po tayong mangan, balatong. Ay. Mga estudyante ko, mangan tayo. Masamitan again, balatong on. Kung sa trabaho, tagnawa, kanda, pero hindi, ano? Ang sarap kaya ng balatong, no? Ano ba tawag na? Favorite din ng mga anak ko to, balatong, no? Masamsamit, sabaw, ano? Mabilis lang siyang iluto.
Pag nagmamadali, balatong is the king. Uncle Frank, balbali sa rada, pork chop. No? Ayan. Pork chop. Ya, wala partner ton kinta na may ang kano gulay, vegetable dito sa Japan. Kunyan may partner lagi yan dapat di ba? Very con sila sa dietary food diet, ano? Merong partner lagi rin yan ng gulay at sabaw. Mm. Mm. So again, ayun no. Tatlo kaming may ulam. Antoy si Rayo, pakitrap kung anong ulam po natin dyan. At sabay po tayong kumain mag-lunch nitong alas 12, no? Nag-stream din po ako ng live dito sa YouTube. May good news ako sa inyo, no? Alam nyo ba, nag-umpisa ako dito sa Facebook. Yung isang engagement ko, 8,000 lang yung 8,000 yung points. Dahil po sa inyo, no? Patuloy natin pamamayagpag tuwing alas 12 ng tanghali. Umabot na tayo ngayon. Ang engagement ko na ngayon is 11,000. Di ba? 3,000 na. Road to 6,000. 60,000 ang minimum, no? Sana po, patuloy nyo pa akong tulungan, no? I-share, i-follow, and i-like po para at yung engagement. Mga insanan, yes, friends, kumusta dyan? Nauwi ka ba sa Durungan? Ayan, Auntie Sira, kumusta si Auntie Beth? Ayan, Auntie Elizabeth, tita, paborito, fave balatong, ay on, masamsamit kaya yan, no? Sinambungay pork. Yung pinrito muna na pork, parang pork chop, tapos pinried muna ni Mrs. Kasi para mas masarap tignan. Masarap kainin din kasi medyo yun, hindi siya masyadong no? Ayun. Anong ulam? Friday. Kumusta kayo dyan? Kumusta kayo? Sabi ko nga yun, nakausap ko si Sir G sa kasi Mambi. Sabi nila, nag-suggest sila. Magkuhan ka, may nagbigay sila ng ibang idea. Ayun, mas masarap yun, mas maganda, Ayun, nagkaroon ako ng idea sa Monday, gagawin natin yun. I-surprise ko muna ngayon, no? Suspense. Pero may gagawin tayo sa Monday na para dito, di ba? Nagkaroon tayo ng konting thrill, di ba? Ayun, sa Monday. Mangan. Anto si Rayo tan in San Francisco. Shout out sa Riga Kanayon Medita Durungan. Durungan Lingayen, no? Then may way back 2013, hindi ko po kayo nakakalimutan dahil kung may barangay man ako na nag-number 1 ako noon dyan sa Durungan. Isang pagpapatunay na sila po ay naniniwala sa aking ikain. Ayun, di ba? Maraming salamat po dyan sa Durungan, Barangay Durungan. Number 1 ako dyan. Maraming salamat. Ayun, Franz, insan, anong ulam dyan? Anong ulam? Mangan. Buhay teacher sa loob lang ng paaralan. Dahil siyempre, yung oras, di ba? Alas 12 tayo, nandito tayo, di na tayo lalapas. Nagsama-sama na lang tayo dito, no? Ayun, naasan na nga pa tayo? YouTube, wala akong YouTube hello sa YouTube. Ayun, sa mga followers ko sa YouTube, pwede po kayo manood din, mag-share, no? Mangan tayo.
Saan man kayo naroon, anong ulam nyo po? No? Mangantayon, mangantamo, kaon, no? Magmula Apari, ano? Umabot na tayo hanggang Italy, hanggang Japan. Ayun, si Uncle Frank. Ayun, sa Japan, masamsamit, balatong. Ayun, mangantayo, Friday. At, baka naman, pa-share nyo naman, ano? Share nyo po. Ano? I-share nyo po ang ating live para mas marami po, malayo ang ating marating, no? Episode 10 na po tayo. At sa Monday, magkakaroon tayo ng panibagong kakaibang pamamaraan ng Mangantayo segment tuwing alas 12 ng tanghali. Ano? Napag-uusapan lang din ang pagkain. Ayun. So, pagkain, related pa rin yan sa pagkain ang gagawin natin ng Monday. Ayan. Mangantayo. Sa mga gustong magpa-shoutout dyan, kanilang mga businesses o anything na pwede nyo ipa-shoutout, pwede po tayo dito sa Mangantayo segment, no? Ayan. Sabi nila, parang mukbang ah. Mukbang, ayun. Mukbang na isa ang ulam. Na-excite lang ako. Ayun. Antoy Sirayo. Parang tahimik tayo lahat na kumakain. Ako lang nagdadada. Mangantayo. Shout out po again, no? Sa mga kwan po natin, sa mga kwan po natin, baka like, follow, share na rin po to para humabot tayo, no? Insan Leonela Bentayen. Ayun, si Insan Leonela. Malimpag. Insan, mga anong ulam? Antoy Sira. Ayun. No? Antoy Sirayutan. Anong ulam niyo po? Malimpag si Insan Leonela. Ay, thank you, Lord. Yeah. Sa pa-like, pa-follow, and subscribe na rin po, no? Pa-like, pa-share, pa-follow. Jamestown Bentayan at pag dito sa kwan po, pag pinag-uusapan naman ng future, ano? Pa-follow na rin po si Advisors Corner, ano? Ayan, at Financial Life Insurance. Makon natin yan, ay nako. Lahat tayo dapat meron yan, no? Dahil sa panahon ngayon, dapat nag-iisip ka ano ang pwede mong, paano mo protektahan ang iyong value o yung worth sa pamilya mo, lalo na ikaw ang naghahanap buhay. Ayan, si Mrs. Mrs. Arating ng mga to ulit, ano? Sinundo ang aking panganay. Ayun. Mangan na asawa. Pareho kami siraitan, ano? Masami suluto to. Ginisang. Ingat kayo labat na inaditan. Ingat tayo labat amin kakanayon kakaaraw amimigo. Ingat. Ingat uncle. Ang kapipaga. Importante magkakaiba tayo. Ingat Ricards at Anti-SP, ano? Junior Efil, Anti-Ding, Anti-Liva, Anti-Eli, ano? Ingat kayo tan, ingat kayo. Apigiri laman nyo tan. Tabi masyo uncle, mangan chow. God bless, be safe. Until sa susunod, Mar. Hello, Ninong Joe. Mangan tayo. Wadya kailan Pangasinan, Ninong Joe? Pilipinas, I mean. Mar, anti sira, Mar. Si Mark Anthony Mislang, ano? Anong ulam? Salamat. Salamat, Uncle. Salamat, Uncle. Patuloy pansusuporta tayo. Segment tayo, mangan tayo. Babalaga. Bagay ya, Uncle. Salamat, Balbalag. We love you much. I love you very, very much. Ayun. Diba? Si Uncle Frank. Ninong Kumutiran Kasal. Ninong Joe. Ayun, mangan tayo, Ninong.
Pa-shout out kay Katricia Angan Kala. Ayun, si Katricia, yung kaanakan ko dito sa grade 9. Angan ka na raw, Katricia. Ayun, pa-follow Katricia, nandoon siya sa kabilang room malamang, ano? May baon Antoy Serato ng Katricia Vintayen. May kaanakan ko nandito sa Estancia National High School, ano? Anak ni Insan Leonela, no? Ayan. Tan si Kelly, ano, si Karanto. Ay, Ma'am Christina, yan ko, teacher ko po dito sa Estancia. Mangan tayo, Antoy Sirayo. Ma'am Christina, mangan sa sirak natin, balatong. Balatong nga sinambungay baboy. Tan bulong yapalya. Mm. Mm. Madami. Mm. Mm. Ang palaya leaves, ano? Ninong John, tisira ng ulam. Mangan tayo, Ninong. Mangan tayo, Ninong. Ninong John, tisira yun. Anong ulam po? Ayun. Ciao, ciao, ciao. Alam niyo, tuwing tanghalian, ayun, maraming salamat po. Patuloy po kayong sumusuporta, no? At tayo namamayag pag tuwing tanghalian, no? Tuwing alas 12 hanggang alauna, magkakasama tayong maglalunch, no? At mapag-usapan din ang mga ulam-ulam natin. Nakakatuwa at nandyan po kayo lagi, no? Marami pong salamat. Ayun. Dakon ni Shirak, tayo sa nilutok. Si Mrs. Dako si impabaluntulan naman si Shirak. Maaron talaga yung asawak. Ato gabaya unabang ng Mrs. Ano si Rayo? Ginisang kalabasa, no? Gulay, ano? Friday gulay amo, ha? Ang dami tayong, may ulam na gulay, ano? Siyempre, iba, gulay is life. Ayun, si Insan Berus. And Berus in Mana. Mga Insan. Antoy sira, panangugtut at pangapisan Lord. Antoy sira, anong ulam nyo dyan, mga tayo? Lunchtime, Antoy sira Insan Verus, Insan Mana. Mangan tayo. Anong ulam? Shout out dyan, ano? Hello dyan sa mga kamag-anak ko, nagkakapisan ko, Uncle Henry, Auntie Linda, no? Ayun, si Kiratan, yamang ka, Insan Veros, mga Antoy sira. Ayun, no? Thank you very much for dropping, ano yun? Pa-shout out. Mangan tayo tuwing alas 12. Nakakatuwa at marami po tayo laging mga, ayun, dumarami po tayo. Marami na po tayong kumbaga nakikilala na po tayo. Minsan ito mga bata dito sa Estancia, dito sa school, yung mga estudyante rin, ayun, nakakatuwang pakinggan, ano? Napapalitan na yung pangalan ko. Ang tawag na nila sa akin, mangan tayo. Sabi ko naman, mukhang effective si mangan tayo. Di ba? Mukha naman, di ba? Imagine, episode 10 na po tayo. So si Rami, Anton Pisil, Patrick, kumusta ang iyong pilay? Na nakwan daw to, natapilok. Kumusta ang antala? Kumusta ang paa mo? Mangan. Anong ulam nyo? Antoy si Rayot Taninsan? Gulay. Friday gulay tayo, Friday gulay. Ano? Ang ganda naman, Friday gulay. Si Ma'am Christina kaya, anong naging ulam ni Ma'am Christina? Ang daming pising, ang daming kong ulam. Talagang, ngayon, mabubusog ako asawa. Nabusog.
Baka may baon. Wala naman. Ayun. Sa mga sponsors dyan, para sa ating mga kwan, pwede kayo magbigay ng stars, di ba? Mga kwan natin, ha? Insan, mga kwan natin dyan, mga kwan, pa-like, pa-follow, and pa-subscribe, ano? Ayan, sa teacher ko yan, dito sa YouTube channel, Jamestown Bentayan, Facebook at Advisor's Corner, ano? Dahil page ko po yun para sa Sun Life Insurance dahil financial advisor din po ako, no? Ayan, protected tayo. Basta sigurado, gusto mo makasigurado para sa pamilya mo, magpa-insured ka na. Di ba? Parang tayo, no? Kailangan natin, kasi siyempre malilit pa yung mga anak ko, parang gano'n natin kamahal ang pamilya natin. Pasigurado natin. At siyempre, para pagtanda natin, hindi tayo hindi tayo burden sa family, no? Napaghandaan dapat natin yan. No? Habang bata pa, mas sigurado ka. Ayun. At syempre, sa YouTube, ano, teacher ko yan. At yung kay grandma ko, Felicidad Bintayan, ano, masayang-masaya si Lola, si Granny dahil i-share natin at ayun, marami daw viewers. Marami pong salamat sa inyo, mga nag-view sa kanyang music video. Ayan, sa YouTube channel, Felicidad Bintayan. At sa akin naman sa TikTok, online talipapa, baka may magustuhan kayo mga produkto doon, bisita naman kayo at baka sakali. Affiliate marketer din po tayo kasi, ano? Affiliate marketer tayo sa TikTok. Di ba? TikTok, online talipapa. May mga free shippings doon, parang Shopee at Lazada yun. Free shippings, may mga discount, may mga vouchers din, no? Subukan nyo mag-shop sa TikTok. Ayan. Yung kay Mrs. Ella Colleen Shop. Ayun. Alam niyo bang, makwan ko lang, no? Ayun, ang aking brother sa Palawan. Kumusta ka na, brother? Diyan sa Palawan. Itong brother ko to. Ayun. Nasa Palawan po yan, no? Ayan, nasa Tagdalungon. Shout out po dyan sa mga taga-Tagdalungon, Palawan. No? Nandyan din si Father, no? Ayan. Kumusta si Father? Shout out dyan. Napigil yung laman nyo tan. Antoy si Rayo. Kumain na ba kayo? Anong lunch? Anong ulam dyan sa Palawan? Umabot na tayo ng Palawan. Ayan si Brother Jeffrey. Kumusta ka na, bro? Mangantayo. Meron na akong like sa YouTube. May isa akong like. Di ba? Maganda. Sarap naman tingnan. Nag-like na. May nag-like na sa YouTube natin. Pa-follow, pa-share. Sir German, ayan. Mangantayo, Sir G. Mangantayo. Sir G. Ayun. Abangan sa Monday. O, di ba? Si Sir G, ayan. Mangantayo. Antoy sira, Sir G. Antoy sira. Anong ulam? Ating kasamaan dito sa Estancia National High School. Abangan sa Monday. Napag-usapan natin kapon, abangan sa Monday. O, di ba? Umpisan ko sa Monday. Totoo yun. Maganda yung naging suggestion nila, Sir G, sa akin eh. Ayan, ano man yung mga kwan natin na yun, ano man ang ulam nyo, nasaan po kayo? Sana po kumain na kayo. Time check, 12:36, ano? Kain po muna tayo. At sabayan nyo po ako, no? Dito sa ating live, tuwing alas 12 na tanga. Dito po sa Facebook at sa YouTube. Mangantayo. Mrs. Ang angkil, ha? Anong kwan dyan? Kumusta mga bata? Ayan. Yung dalawang makukulit kong anak. Si Colleen at si Celine. Shout out. Ayun. Mangantayo. At Friday, today is Friday.
Sabi ko nga, no, napag-usapan last time, maganda na rin yun, napag-usapan yung mga, alam niyo, pagkain noon. Nakakamiss din yun. Baka, yun nga, hindi nakakilala ng mga bagong henerasyon yung mga pagkain noon. Napaghahalatang matanda na tayo. Pero hindi naman halata, ba? Halata sa buhok. Halata tayo sa buhok. Pero sabi nga nila, pag marami ka ng buhok, matanda ka na. Hindi naman. Diba? Mukha na ba ako matanda? Anong ulam? Anong ulam? Ano to si Rayo? Naupo ko la. Balatong. Sa ulam ko, ang ulam ko ngayon, balatong. Sinambungay. Baboy. Tan. Palya. Bulong. Bulong palya. Ha? Mangan-mangan. Tuwing alas 12. At sa Monday po, no? Abangan nyo po. Meron tayong gagawin sa Monday. No? Na sa palagay ko, magiging effective. Ayun. Para kahit paano hindi lang parang mukbang tayo dito, ano. Dapat medyo bilis ko na ubos. Masarap kasi. Balatong. Munggo. Tawag na nila dito. Ginisang balatong. In Pangasinan, sabi nila tagnawa. Pag nasa construction ka, tagnawa. No? Pero masarap itong balatong. Alam niyo ba itong munggo? Kinakain rin natin. Ewan ko, may nakapag-try na ba sa inyo na gawing merienda itong balatong? At instead na maalat siya is ginagawang sweet. Yung sweet munggo, sabi nila. Ganun lang yung maglalaga kami ng balatong noon. Tapos lalagyan lang namin siya ng asukal. Masarap po yun. No? Iba rin yung lilot balatong, ha? Ito yung ganito. Tapos titimplahan mo lang siya ng sugar. No, ayun, yun na yung merienda mo. May mga nakasubok na ba na ganun? Hello, Ma'am Jane. Ma'am Jane Fernandez. Ayun, dyan sa Kalasyaw. Kumusta po dyan? Kumusta? Mangan tayo. Antisirayo. Anong ulam? Si Madam Jane. Madam Jane Fernandez. Dyan sa Ampunao. Kumusta po sila dyan? Ihipag ko po to si Ma'am Jane. Hipag ko. Ayan. Ayan, sa Kalasyaw. Antisira, Madam. Antisira. Antisira yutan. Kayari ka angan sa sirak. Balatong ya sinambong ay baboy. tan walay bulunga palya to. Diba? Sarap. Masarap ang dahon ng ampalaya. Basta nilalagay nila dito. Pag wala kang ampalaya na bunga, dahon ng ampalaya, masarap po siya. Masarap ang twist. Kung wala kang dahon ng ampalaya, dahon ng malunggay. Kung wala kang dahon ng malunggay, ano na tawag nila doon? Dahon ng kamote. Kung wala rin ganon, ano pa yung isa? Basta yun na yun. Yung mahaba, yung pumuputok. Masarap din yun eh. No? Nilalagay din namin yun. Baeg. Ayun, baeg. Marami pwede na halo na dahon, ano? Ayan. Ano pa? Anong ulam? Kumusta kayo dyan? Kumusta? Anong ulam nyo pa? Anong ulam? Alas 12 na po. Time check. 12:41. Ano? Bilis ng oras. Thank God it's Friday. No? Tapos na naman ang patapos na naman. Ano? Ang isang working days.
at papasok ulit tayo sa sa weekend, family day naman pag weekend, tama? Tuwing Sabado at Linggo, kung may kasama ka man o may pagkakaabalahan ka, dapat sa pamilya, no? Na family day, weekend, saan po tayo? Anong plano po natin every Saturday nitong weekend, no? Mayroon ba tayong pupuntahan? Meron ba tayong activity? Ano? Ayan. Tuwing Sabado, tingnan po natin kung makapag-live po tayo tomorrow, ano? Tuwing weekend, kung medyo may pagkakataon, pwede, ano? Pero pag hindi hiningi na pagkakataon, siyempre, kita-kits tayo ng Monday. Pero usually, most probably sa Monday, abangan nyo po ako dahil meron po tayong bagong gagawin. Diba? Dahil napag-uusapan lang din ang mangantayo para, di ba? Para maikwan na maging educational din tayo dito sa ating segment tuwing tanghalian. No, sa ngayon, ang nalalaman natin, may mga salitang mangantayo sa iba't ibang dako ng daigdig, ano? Umabot na tayo ng Europe, ay sa Italy, ano? Bon appetito, di ba? No, sikpan sa Chinese. O, sa Japan, tabimashu. Di ba? Siyempre, English, let's eat. Tagalog, kain tayo. Mangantayo, ang daming mga varieties ang mangantayo. Mangantamo, Kapampangan, no? Kaon sa Mindanao, mangantayon, Ilocano, no? Ano pa 'yon? Mga untayo, tama ba? Ano ba 'yun? Hindi ko alam 'yun. Saglit, nawala yung aking dito, ay ang aking kodigo. Hindi ko pa kabisado. Check ko sa aking kodigo. Ayan, may kodigo tayo eh. Kailangan natin ng kodigo. Ayun. Sikpan, mga unta. Ayun. Kaon. Diba? Kailangan natin ng kodigo minsan. Ayan. No? Ayun, mangantayo. Kumusta po kayo dyan? Ano pong ulam natin? Ano? Saan po kayo ngayon? Ano? So, nabutan po ba kayo sa daan? O dyan po kayo sa working area nyo? Sa mga nagtatrabaho po, kain na po. 12:44 na po. No, mangantayo lang, no? So, sa Isyak, asumpala. Sa Sirak, balatong. Ayun. Antisira, mangantayo. Ayan. Nasaan yung mga kung nasa bayan nga po kayo, ayun, paghanda na po. Dahil 12:44 na, no? Oras de peligro. Oras de peligro lang, no? Langanin lang oras. 1:45 lang, no? Ayun, mangan. Ciao. Ayan, saan na nga ba tayo ulit? Ano? Ayun, mapakakuan ko lang Friday. Ano bang mayroon sa Friday, ano? Minsan hello Auntie Digna. Ayun, sa Auntie Digna. Ayun, medyo late si Auntie Digna. Ayun, mangantayo. Anong ulam Auntie Digna dyan sa Manila? Ano pong ulam natin? Salamat po. Ayun. Sila po yung mga fan natin, ano? Daily fans, di ba? Daily followers. Sinasabihan po tayo lagi tuwing tanghalian, di ba? Napakasarap, ano? Napaka-overwhelming po to. Episode 10 na po tayo, mga sir, ma'am, ano? Tayo po mga inabot na po tayo ng 10 episode at alam ko patuloy po yan na umiere sa Facebook, ano? Pa-like, pa-follow and pa-share na rin po, ano? Para patuloy po tayong mamayagpag at siyempre dumami ang ating mga followers, di ba? At malaman natin yung kung anong mga ibang salita pa ang mangantayo. Di ba? Hindi natin, we can never tell, di ba? Ayan, dahil si Facebook ngayon, malaking bagay po yan para maabot natin o malaman natin yung mga ibang culture or practices ng iba't ibang dako ng daigdig ko sa Pilipinas. Ayan, inuulit ko, pa-shout out po, pa-follow, pa-like, and pa-subscribe po tayo. Pa-share na rin po itong mga YouTube natin, itong mga live natin, para po ma-view nung iba at ma-follow po tayo nila, no? Ayan, sa Facebook, Jamestown Bentayan, at ang aking Facebook page, Advisors Corner, no? Dahil isa po akong financial advisor ng Sun Life of Canada, Philippines.
Kung gusto mong magpa-insured, PM ka lang. No? Gusto mong malaman ang financial management, mag-PM lang po. At saan po kayo, hindi po kayo na kailangang mag-face-to-face tayo. Ano? Sir, paano yan? Malayo ako. Hindi kami pwedeng kuhan. Hindi, pwede po tayo. No? Pwede pa rin po tayong mag-usap sa pamamagitan ng technology, internet technology at tuloy na tuloy pa rin ang ating pwede ko pa rin kayong serbisyuhan, ano? Sun Life, Sun Life Canada, Philippines. Ano? Financial advisor nyo po, Advisors Corner. Ayan. At sa YouTube, Teacher ko yan. Teacher ko yan. Bring ngayon, Pari Mark. Ma'am Eva, ayun, priton bangus at ang sarap atsara, namimiss ko yung atsara. Anton atsara ang titig na yung atsara na yung nabibili sa labas o yung lutong bahay na atsara. Dalawang klase yung atsara, ano? Yung sweet, 'di ba? Yung sweeten, tapos iba't ibang klase sa amin kasi yung may medyo maasim-asim siya na dry, yung iba kasi medyo may sabaw. Priton bangus, boneless bangus. Ay, Peter! Ayan, si Peter dyan. Ha? Pare Mark, kumusta dyan sa Dimsu? Oo, atcharan apayas. Ayun, masarap yan. Masamsamit kaya yung atsara na binili sa labas o ginawa yan sa bahay. Ang titig na. Ayan. Masarap kasi yun. Di ba? May carrots, mayroon siyang sili. O si tita ko Bilida, no? Auntie Bilida, masarap magluto ng atsara yun, no? Ayun, si Auntie ko Bilida, deaf po yun, no? Medyo, po siya, good thing at medyo pagaling na po siya, no? We're hoping for the best na kahit pa paano, po siya. Bigay lang. Mas masamsamit, no iter, no libre, masamit. Ayun, tama ba? No libre, masamit. Ayan, si tita ko Bilida, masarap magluto ng atsara yan. Atsarang papaya. Pag lalo na ay samsam. Atsara lang ulam na. Sarag mong papakin din. Ayun. Anong ulam dyan, Pare Mark? Sa Dimsu, Antoy Sira. Kumusta dyan? Shout out dyan sa mga taga Dimsu, ano? Good afternoon po, sir. Yes, Peter. Good afternoon. Anong ulam, Peter? Ano? Ang mga estudyante, ano? Small B. Sabi nila sa akin, sir, next week na tayo mag-garden, ha? Sabi nila, mag-garden kami kumunatan afternoon, pero next week na raw, di ba? Okay lang yan, di ba? Ayan. Next week na raw kami magka-garden. Ayan ang aking mga estudyante. Ano pa nga ba? Ayun. Atsara. Naikakuan ko lang, ayun, yung mga pagkain. Sarap mapag-usapan yung mga pagkain na hindi na natin na titikman, nakikita dito sa Kwanis. Try nating ikwan yan, no? Surprise sa Monday, abangan, no? Ayun, pa-follow na lang, ano? Pa-follow, pa-share and pa-like para mas lalo tayong dumami dahil episode 10 na tayo, no? Episode 10 na tayo, imagine, nakasampu na tayo, parang kailan lang ako nag-umpisa. Pero ngayon, pang-sampu na natin na episode at eto pa rin tayo. At nagkakasama tuwing alas 12 ng tanghali hanggang alauna, di ba? Nagkakasabay, naglalaman, sir, Mundigas kahap. Ay, oo. Shinir ko yung Mundigas. Ay, laling, dyan sa Binmali. Ang gapoy paga, Peter, sa may Mundigas sa masamang summit. Ayun, sabi nila Peter sa akin kapon, sir, patikim naman ang Mundigas. Diba, shinir natin ang Mundigas. Ano? Na shinir din sponsor din ni Sir Alfred yan. Nag-share tayo, nag-share sila ng blessings sa atin, share din natin yung blessings. Diba? Ganun lang naman yun. Pag may nag-blessing sa iyo, i-share mo rin na, diba? Para ngayon, pag may blessings kayo dyan, pwede rin kayo mag-share ng stars. Diba? Mag-share ng stars, masarap yun. Masarap ang stars. Ayan, tapos, ayun, sa YouTube ko, teacher ko yan, no? Sa teacher ko yan. Alam nyo ba itong teacher ko yan na channel to? 400 plus pa lang ang ating subscriber dito.
Pero dadami yan, no? Ang mga nandito, makikita nyo yung content dyan, mga videos ng mga bata, mga estudyante ko sa, kung ano, no? Tapos, sa online, kung naman, online talipapa sa TikTok, baka may magustuhan kayong item or product, ano? Meron din sila free delivery doon, mga voucher, mga discount code. Maganda. Palaban na rin yung mga presyo doon, ano, competitive yung mga price, ano. Bisitahin niyo po yung online talipapa natin. Baka may magustuhan kayo, no? Ayan ang aking ano tawag nila doon? Affiliate marketing account sa TikTok, ano? Ayan, TikTok online talipapa. At yung kay Mrs. Ayun, Ella Colleen Shop. Diba? Combination ng pangalan ng aming dalawang anak, Ella Colleen Shop. Ayan. At ano pa nga ba? Ayun, yung kay Lola na rin, no? Dahil nagpasalamat sa akin si Lola, no? Salamat apo, sabi niya. Salamat apo at share mo ang aking video sa YouTube, no? At madaming viewer na raw. Mrs. Ayun si Mrs. gustong mag-join sa video. Tama ba? Accept 800. Bring Bintayan audience adding. Ayun. Nag-add si Mrs. Ayun, makikishare. Mag-isa na naman, sir. Anong mag-isa na naman? Bakit mag-isa na naman? Ito ay nag-expose yung aking dalawa. Yes, mga dalawa kong anak ay paano ba to? Ayan, ang aking mga dalawang anak. Akala ko si Mrs. ang aking dalawang anak na. Yan po yung dalawa kong anak, ano? Pero hangga't maaari, hindi ko sila masyadong ini-expose. So, bye-bye muna kayo. Bye-bye. Ayan, bye. Ayan. Hindi ko sila masyadong ini-expose. Siyempre, mga bata pa. Kaya halos wala kayong makita. Ayan, ang aking dalawang anak, sila pala yung tumawag. Nag-a-add. Ayan. Sana nga ba tayo? Ayan, time check, 12:54. Nag-lunch na po ba kayo? Diba? Ang ugto kayo la, ang ugto. Cute naman ng anak nyo, sir. Thank you, Peter. Ayun, mga dalawang anak ko. Hindi ko alam na sila yun. Ayun, bigla ko nakuha na may exposure yung dalawa kong anak. Ayun. Anong tawag nila doon? Ayun. Nag-lunch na ba kayo? Ano? Antoy si Rayo natin dito. Antoy si Rayo. Alas 12:54, 12:54 na po. Alauna naman na. Pasok na naman tayo. Ayan. Anong ulam nyo? Kung saan man kayo ngayon naroon, ano? Nasa daan man, naabutan man kayo ng lunch, ano? Sana masarap ang kandiyan, ano? Eat well. Antoy si Rayo, lunch, ano? Nung lunch nyo. Mylene. Madam Mylene, ayun, mangantayo. Ayun, antoy si Rayo, mangantayo, ano? Kung naabutan man kayo sa labas, kain po muna kasi ay mag-aalauna na, no? Mag-aalauna na, no? Magkakasama tayo dito 12 to 1. At sa Monday, abangan, meron tayong gagawing magandang segment. Di ba? Ayan. Ano pa ba? Basta, lagi nyo pong tatandaan, basta tuwing tanghali, no, tanghalian, sabayan nyo po ako alas 12 hanggang alauna, mangantayo na segment, ano. At patuloy po tayong mamamayagpag dito, ano, sa Facebook Live, sa YouTube, live streaming, at pa-share, pa-subscribe, pa-like, ano, para lalo tayong dumami at umabot tayo mula pani hanggang hulo. Di ba? Di ba? Tama. Para malaman natin yung mga ibang lingwahe o dialect ng mangantayo. Di ba? Dahil so far, marami na po tayong alam na dialect. Gusto ko matagdagan pa, yun ang goal natin na isa. No? At mai-share natin dito sa ating segment tuwing tanghalian. Di ba? So, episode 10 na po tayo, mga ma'am sir, ano? Sa susunod, ayun, episode 11. Para marunong magbilang.
Ayan. Ma'am Mylene, ayun ang ating mga kwan. Pa-share, pa-like, pa-subscribe at patuloy po tayong mamamayagpag. Episode 10 po, no? Huwag kalimutan, pa-follow, if you follow, I follow pa. Di ba? Ganun lang naman yan, di ba? You follow, I follow you pa. Tuwing tanghalian, no? Magkakasama tayo sa ating lunch. At samahan niyo po ako, no? Ano man yung ulam niyo diyan, ano? At least para din tayong magkakasabay virtually. Diba? Diba? Ano bang ulam niyo? Masarap sana ang mga ulam din. Ano man ang ulam pero diyan na nakahain. Importante mapupusok niya tayo. O, di ba? Ayun. So, Friday. Thank God it's Friday. No? So, anong oras na? Yun, time check, 12:57. Para doon sa mga kwan, i-post nyo lang po yung mga comment nyo dyan at binabasa ko po yan. Hindi ko man kayo nalalike pero nababasa ko po, ano? Siguro nga kailangan kong i-like, ano? Pero ayun, so binabasa ko po ang mga yan at lalo na pag nag-post kayo ng mga lingwahe ng Mangantayo ay idadagdag po natin yan sa ating mga hashtag, no? Pwede nyo pong i-search yung mga hashtag, alam nyo ba? Pag sinesearch nyo ang hashtag sa Facebook, lalabas po tayo, no? Yan po yung purpose ng mga hashtag natin. Halimbawa, hashtag Mangantayo. Ayun, lalabas po yung mga content, yung mga post na related sa Mangantayo at isa po tayo doon sa mga lalabas. No? Tabi Mashu, yan, i-post nyo yung i-search nyo po yung hashtag na yan. Yun po yung purpose ng hashtag natin. Kaya dinadagdag po natin yung mga hashtag na nalalaman natin para, di ba, pag magawi man doon at may nag-check, lalabas po tayo at ayun, para na rin po tayong nag-aya sa kanila habang tayo ay kumakain at sa kanilang lingwahe, inaaya rin natin silang sumabay sa pagkain, di ba? Mangantayo. Ayun. Yun sa hashtag, ano? So, i-search nyo lang po. Ano? So, Jamestown Bintayan sa Facebook. Pa-like, pa-follow, pa-subscribe, and of course, pa-share para lalo tayong dumami. At Facebook page, Advisors Corner. Kung meron po kayong nais malaman, inquiries, details, nais o plano para sa ating future na masigurado ang inyong future, ano, yung kumbaga yung pagtanda at ano man yung pwedeng mangyari, yung sad events, no, i-message nyo lang po ako at pag-usapan natin yan dahil ibang-iba pa rin pag insured ka lalo na sa Sun Life. Ano, ayun, di ba? Dahil Sun Life Advisors po tayo, no? Advisors Corner. Ayan. At tapos, siyempre sa YouTube, teacher, hi Ma'am Jessica Vina. Yan, mga estudyante ko to no? Yan. Jessica, sa mga estudyante ko na successful dyan, no? Abang bata pa po tayo, magpa-insured na po kayo. At siyempre, bilang naging teacher nyo, pwede po rin po kayong pagsilbihan at your service as your financial advisor, no? Diba? As your teacher, previous teacher, baka gusto nyo pa ako maging part ng panyo, no? Journey nyo habang tumatanda. Let me be your advisor. Jamestown, ang advisor ko. Kwanto, no? Ayan. Teacher ko yan sa YouTube. At siyempre, Felicidad Bintayan, yung kay Grandma, YouTube. At of course, sa online TikTok, no? Online talipapa, no? Sa affiliate marketing at sa mga produkto natin. Ayun, umabot na naman tayo ng alauna, no? Sana po ay, ayun, nakapag-lunch na po tayo lahat. At kung hindi pa po, mag-lunch na po, ano? Para at least may energy po tayo sa mga nalalabi pang oras ng araw natin para mas productive tayo, no? Ibang-iba pag may laman ang tiyan. Tama? Ayun. So, marami pong salamat ulit. Marami pong salamat ulit sa inyong pag-antabay at
pagsabay sa aking tanghalian sa mga tayo segment, no? Tuwing alas 12 hanggang alauna ng tanghali, no? Hanggang sa muli. So ito po si Teacher James nagsasabing marami pong salamat. Ingat po kayo lagi. Have a happy weekend. God bless. Bye.